Ginawa ko lang Asmin eh. Jasmine eh. Garado. Lagi, 5 lang. Lagi yan. Camera na.
Uy, kuya, andiyan ka pala. Maganda, sa araw galing ko sa ang tagal-tagal nyo lang ano. Ano nyo, kiniklik lahat.
yari ka. Uwi na, uwi na. Oh, ayan na, oh. Alis ka na kasi. Picturean ka na, oh. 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 Picturean ka na, Lara, oh. Oh, Lara, uwi na. Pasok, pasok. Pasok na. Halika na, halika na. Magsulungan sa yung mga ito. Halika na. Dali na. Halika na, halika na. Oh, uwi na. Pasok na. Bye-bye. Bye-bye, Lara. Bye-bye. Bukas na naman ulit. Ay, sus. Bye-bye na. Kaya laway mo. Bye-bye na. Pasok ka na doon. Pasok ka na doon, Dobel. Alis ka na, hindi yan naalis hanggat nandyan ka kasi inaharap ka. Ano yan na nilalabas ka. Bye-bye. Bye-bye. Uwi na, halika na, halika na. Natakot tuloy. Natakot yung aso nyo eh. Akyat siya. Natakot siya sa aso nyo. Akyat siya. Halika na. Ay, loko talaga. Ayoko umuwi. Naiintindihan. Oh, sige, tawid ka dyan. Sige, masagasaan ka dyan. Yan ang pagkakita siya, friendly kasi siya eh. Pero wala siyang pinipili. Kahit ayaw niya lang makita eh. Kasama talaga sa akin, oh. Friend na kami niyan eh. Kaya sumasama sa akin yan. Sakay na dito, sakay. Up na, up. Lara, up. Ay, mota ko. Up ka na. Oo, mainggit yung aso nila. May muta pa. May mota ka pa. Cute naman yan. Huwag ka dyan. Takot yan. Dalagaan mo siya. Dahil takot. Kaya natatakot dyan. Oo, lalapit na lalapit. Huwag ka dito ka. Tik yan. Ano niya? Lalapitan. Uy. Ay, hindi siya natatakot. Punta ka na. Ayan. Sige na. Uwi na daw. Uwi na. Akala mo Uwi na. makaharap sa bahay kung makaharap ka sa ibang tao. Natagasaan ka. Eh, tatlo nakatingin lang, oh. Siguro yung tatlo lang. anak ko. Ah, hindi marunong ang anak. Lara, bye-bye na. Tayo, mga anak yan. Bye-bye na. Lara. Sige na. Alin, uwi na tayo. Uwi na. Lalaki mga aso nila. Ganda. Pasok. Oh! Ay, salamat. Muwi ka rin. Yung mga mga dito eh, nag-antay lang sa loob. Ikaw talaga. Dito muna okay. Kaya mo. Lamis na para lumambot.